bilang siya. Ako adlaw brandman. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, sa subong. Buwas, sweldo naman. Mga panaktak siya lang. Was yun po. Ako brand eh. Sino puro da? Mabula na ta. Sa letra ng O, tuwal bilis ka sa mga plito, tagagap sisintay ni be. Iyay, gwa ni Paul mo. Ay, puta ka ni Paul ko na ano tong alita? 69? Uli puta mo play ito kanong oras? Ay, bingo daw naman ko sa bingo. Dala ding butong. Kay kapitan ko labas. Alinte ka ni Paul kagwa. Ay, salamat. Nagdaog naman ko sa bingo ang butong. Ako may kapitan naman ko ni. Kapuli ko sa balay. Kalkato ako kung bata. Ang kapuli na kay mga ko sa kapitan. Nasunod ako pagwa ka ni Paul. Balik ko na. Let's go. Sobra, pigit ko sa bunga kay... Ayan, gagawa ni Paul ko. Katuang ako nga bata, bigong kapuli sa balay. Tapos chichikong ko sa... Tao pa naman ako bikwarta, mautang ko si mo. Kaya kapital ko ba sa bingo. No? Tapos, sino pagkontra ko sa bingo man? Si Maritel? Sino pagin si Esmeralda? Si Zoraida? O Diyos ko, kalawlaw sa barahan nila. Wala sa tuwad baliskad yung numero. Wala sa isang pala ito yung numero. Katuang sa balay naman. Ano na yung bata ko? Tuto! Tuto! Tuto ko na ko tuto. Makabi sa kalibo. Kapital ko buwas sa bingo. Kaya perdihon ko gidya si Zoraida to. Sino po itong bugtot kung kontraman. Tapos may bari ko song itong kontra. Wala sinisang 69 tuwad baliskad yung numero sa O. Diyos ko, ako lang na mayara ito. Alam mo sa kalibog. Pila to lamon mo mau sa kalibog eh. Grabe ka man imo ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yo. Pital mo si Minggoy sa kalibog. Pila tayo na sa card sa Ocean. Oh. Ta. Sira mo naman eh. Taong Brahman. Sakto ang sermat. Tapos ang ginulam sa ako sa kalibog lang. Dito si may kwarta sermat. Ato asa lang. May kuha na ako niya, no? Blang, ginulam sa ako ni God, blang. Pakapital mo sa bingo. Ang ginutang sa kayo, wad ako brama, ko din kwarta, dan subong din. Sakto ko na isi mo ito, Bima. Ha? Anong bal mo? Naparakot kang gago ka? Naparakot din sa kalibo ang ginulam ko? Gwa ka ni, puro ko linti. Nasukot mo sang utang, ginutang si mo, gin kapital sa bingo, ginasumbatan mo ko. Ako yung kwarta. Ang gago ka, huwag kang paminsar. Nagkakapaminsan kapag padako ko si mo, nagbakal ko gatas, diaper, baklan na makakakulambo to, para hindi ka malabukan, baklan na padamdamo ka tol, tapos yung gasto sa ospital to, tapos manukot siya sa kalibo, o sige suktan na ito yung gago ka, nasuktan mo siya sa kalibo, ahawa mo lang to, o wala mo ginisip-isip nga gasto naman sa imo ni papa mo, ha? Ha? Nagdilap na sa iba na bilan sa piyak balay to, gago si mo, manukot kasi isa kalibo mo, tapos yung gasto naman sa'yo mo, wala ka nagpaminsara, nay. Gagaw si mo. Sakit mo naman ba si mama niya?